yun, anak? Pinost po kasi ng mama niya sa social media ang mga pictures ko. Tapos nag-comment po ng hindi mga magagandang salita. Ano? Sige anak, huwag ka nang malungkot. Gagawan natin ng paraan. Ididimanda natin yung babaeng yan. Hindi ba niya naisip na minor de edad ka pa lang? Ma, natatakot po ako. Tahan na anak. Gagawan natin ng paraan para maparusahan yung babaeng yan. Hello, anak? Hello, Ma. Hindi ka na nagtanda? Di ba sabi ko sa'yo, bawal makipagrelasyon habang nag-aaral ka? Ma, wala namang po kami ginagawa masama. Kahit na! Mga bata pa kayo! Masisira lang ang buhay mo sa pagkikipagrelasyon. 16 na taong kulang ka pa lang. Mag-isip ka nga, Paul. Kung ganyan lang din ang ginagawa mo, mas mabuti pang lumayas ka na lang sa pamamahay natin. Pero, Ma, O Paul, natapos mo na yung tulang pinapagawa ni ma'am? paano yan? Eh, hindi naman ako mahilig sa tula-tula na yan. Kahit na, kailangan mo pa rin gawin yon. Ano bang naiisip mong paksa? Ang gusto ko sanang paksa ay sa lola ko. Yun naman pala eh. Pwede na yun. Alam mo ba, mahal na mahal ko ang lola ko. Kaso, maaga niya akong iniwan. Siya na lang ang kakampi ko, nang wala pa. Ano ka ba, Paul? Nandito naman ako. Handa ako makinig sa mga sasabihin mo. Sa mga problema mo. Namimiss ko na ang lola. Mabuti pa siya, lagi niya ako naintindihan. Si mama hindi. Mas naniniwala pa siya sa ibang tao. Si Dexy at Paul yun ah. Uwian na, hindi pa sila umuwi. Salamat lagi ka nandyan para damayan ako. Lalong-lalo na kailangan ko ng makakausap. Wala yun. Basta mag-aaral tayong mabuti para hindi natin mabigo yung mga magulang natin sa mga pangarap natin. Para din sa kinabukasan natin. Oo, salamat sa pagpupursiging turuan ako. Ano ka ba? Wala yun. Salamat pa rin. Mahal na mahal kita, Dixie. Aba, talagang nagyakapan pa yung dalawa. Isusumbong ko sila sa guidance office. Tara, uwi na tayo. Tara. Dixie, Bakit po, ma? tumawag yung guro niyo sa eskwelahan at pinapapunta niya ako. Bakit ano bang ginawa mong kasalanan? Ma, wala po akong alam. Wala naman po akong ginawang masama. Eh bakit ako pinapatawag? Pumunta na lang po tayo ng paaralan, ma, kasi gusto ko rin pong malaman. O sige, magpalit ka na muna ng damit mo, tara na. Sige po, ma. Paul, ano na naman ba ginawa mo sa school at pinapatawag ako? Ito ba isasalubong mo sa akin? Kakauwi ko lang galing sa ibang bansa, tapos ganito yung matadatnan ko? Ma, wala naman po akong ginagawang mali. Puro na lang sakit na ulo yung binibigay mo sa akin. Ma, minsan kasi makinig naman po kayo sa akin at maniwala po kayo sa mga sinasabi ko. Paano ako makikinig sa'yo? Eh, puro kasi nungaling yung sinasabi mo. Mabuti pa ang lola, lagi nakikinig sa akin. Sige, Paul, mag-peace ka na para pumunta na tayo ng school at nang malaman ko yung mga ginawa mo. Anak, bakit gano'n naman yung nangyari? Sorry po, ma. Ano ka ba naman, Paul? Puro na lang sakit ng ulo yung binibigay mo sa akin. Pasalamat sila, hindi ko sila naabutan. Kung hindi, makakatikim sa akin na masasakit na salita yung girlfriend mo. Dixie, di ba si Paul yun? Opo, ma. Kasama po niya yung mama niya. Saglit lang, anak. Di ba si Dixie yun? Siya nga yun! Siya yung nakita ko sa picture! Hoy, ikaw! Malanding babae! Ako ba yung tinutukoy mo? Hindi! Yung malandi mong anak! Aba, maghinay-hinay ka nga sa pananalita mo, ha? At bakit? Malandi naman talaga yung anak mo? Grade 10? Nagpapayakap sa lalaki? Di ba malandi yung tawag doon? Kung
Kung malandi yung anak ko, edi malandi rin yung anak mo. Bakit yung anak ko lang ang sinisisi mo? Kung ikaw pumapayag na makipagrelasyon yung anak mo sa anak ko, pwes ako hindi. Ma, tama na. Pareho tayong walang alam sa relasyon ng mga anak natin. Kung ano man yung ginawa nila, pareho nilang ginusto yon. Bakit? Yung anak mo naman ang nanligaw sa anak ko, di ba? At isa pa, paano mo makikilala yung anak mo kung nasa ibang bansa ka at malayo ka? Basta, kahit kailan, hindi ko magugustuhan yung anak mo. Hoy, hindi ko pinipilit tong anak ko sa anak mo. Pareho silang nagkamali. Kaya nga nandito tayong mga magulang para gabayan sila eh. Bilang isang magulang, dapat magtulungan tayong disiplinahin at gabayan ang mga anak natin. Hindi yung nag-aaway pa tayo. Basta, ayaw ko sa anak mo. Kaya kong disiplinahin yung anak ko. Tara na, Paul. Anak, nagmumukmuk ka na naman dyan. Alam mo bang gusto kitang pagalitan kasi nagkamali ka. Ma naman. Pero iniintindi naman kita. Alam kong normal lang sa pag-aaral ang puppy love. Pero kailangan yung magkaroon ng boundaries sa isa't isa. Alam kong hindi mo naman pinababayaan ang pag-aaral mo. Pero hindi ko naman masisisi yung nanay niyang magalit. Marahil dala lang ng emosyon niya. Ma, hindi lang naman po yun yung kinababahala ko. Eh ano yun, anak? Pinost po kasi ng mama niya sa social media ang mga pictures ko. Tapos nag-comment po ng hindi mga magagandang salita. Ano? Sige anak, huwag ka nang malungkot. Gagawan natin ng paraan. Ididimanda natin yung babaeng yan. Hindi ba niya naisip na minor de edad ka pa lang? Ma, natatakot po ako. Tahan na anak. Gagawan natin ng paraan para maparusahan yung babaeng yan. Buti nga sa'yo. Ma! Bakit mo naman pinost si Dixie sa social media? Eh wala naman siyang kasalanan eh. Aba, pinagtatanggol mo ba yung babaeng yon? Ma, hindi naman kasi tama yung ginawa ninyo. Wala akong pakialam. Ma naman, burahin mo yun. Ayoko! Dixie, naglayas pala ako sa amin. Ano? Ba't ka naglayas? Pinapalala mo lang yung sitwasyon. Sumusobra na kasi si Mama. Oo, nagkamali tayo. Pero wala na tayong magagawa doon. Pero hindi tama na i-post ka sa social media. Tungkol pala dyan, baka i-demanda ng mama ko ang mama mo. Humihingi pala ako ng tawad sa nagawa ng mama ko sa inyo. Lalong-lalo na sa'yo. Pero sana hindi naman tong sa ganun. Ipapabura ko na lang yung kay Mama para hindi siya mademanda. Alam mo ba, dahil sa ginawa ng mama mo, hindi na ako nakakatulog ng maayos. Hindi na rin ako nakakapasok sa school. Patawad talaga, Dixie. Dahil lahat sa akin to, kaya ako naglayas. Paul, wag mo nang isipin yun. Umuwi ka na lang muna kaya sa inyo, baka hinahanap ka na ng mama mo. Ayoko pang umuwi. Kasi pag nasa bahay ako, pakiramdam ko, nasasakal ako. Paul, kailangan mong harapin ang mga problema mo. Kapag umuwi ako, pipilitin ako ni Mama na paghiwalayin tayo. Kaso ayoko mangyari yun. Paul, sundin mo na lang ang mama mo. Maghiwalay na lang tayo. Sige, pero sana hintayin mo ako. Oo, Paul. Kung tayo talaga. Pag-aaral na muna katubagin natin. Huwag ka mag-alala, Paul. Hindi galit si mama sa'yo. Salamat talaga, Dixie. Sige na, Paul. Umuwi ka na. Sa susunod na araw na lang ako uuwi. Doon na muna ako sa kaibigan kong tutuloy. Basta mag-iingat ka, ha? Oo, Dixie. Dixie! Lumabas ka dyan!
siya dito, tita. At hindi po siya nagpunta dito. Huwag mo akong matita-tita, Dixie! Ano, masaya ka na? Sinira mo yung buhay ng anak ko! Huwag mong sisihin ang anak ko! Ikaw ang sumira sa buhay ng anak mo! Wala kayong alam sa anak ko! Ako yung mas nakakakilala kay Paul! Alam mo, pakinggan mo rin kasi minsan yung anak mo. Wala kang karapatan pagsabihan ako! Ako ang nakakaalam ko anong dapat gawin para sa kanya! Lahat tayong mga magulang, ang gusto natin ay mapabuti ang ating mga anak, lalo na sa kanilang kinabukasan. Wala akong pakialam sa mga sinasabi mo! Ma, itutuloy pa po ba natin? Sa palagay ko, anak, huwag na lang tayong magdemanda. Ipasa Diyos na lang natin ang lahat. Opo, ma. Inaalala ko rin po kayo. Dagdag pa po sa iisipin niyo yun. Huwag ka lang niya ulit kakantiin. Pagpapasensyahan ko siya ngayon, pero sa susunod, hindi na. Okay lang naman po ako, ma. Sana si Paul at saka ang mama niya maging okay na rin. Mahal siya ng mama niya, anak, pero mali yung pagpaparamdam ng pagmamahal niya. Napakaswerte ko po at kayong naging nanay ko. Napakabuti niyo po. Kahit anong mangyari, anak, andito lang ako. Gagabayan kita. Pero sana wag ka munang papasok sa isang relasyon. Mag-aral ka munang mabuti. Opo, ma. Patawad po ulit.